ayon so good evening sa guys ngayon po ay April 5 2024 at grabe yung laglag ng market natin ngayon. so very bad yung ano yung uh, last 3 days 4 days ng trading natin so another uh, bloody market dito sa PSE so meron ulit time net foreign sell oh laglag tayo sa 6745.46 so nag-drop tayo ng 1.2% at meron tayong 521.32 million na net foreign sell sa market. So karamihan ng mga hawak natin ngayon, laglag. -lag. Pero yung mga trending stocks natin, ito yung mga panalo. So kung dito ka nakalagay ng na, uh, trades mo from the past few days, tiba-tiba, di ba? Diba? Pero pag tayo sa mga classic na blue chips, especially sa mga property companies, ayan, may mga hawak ako na property is laglag -lag nga po sila. So mukhang uh, matindi tong correction ng na market natin as of this time. So yung pinaka-news na nabasa naman natin dito sa market natin is yung inflation report. So, medyo mas mataas siya ng konti yata. So, 3.7% yung inflation natin ng March as compared sa previous months is 3.4%. So, medyo nag-uptick siya. So, ganun din yung balita doon sa US market from the past few days, medyo mataas yung inflation. So, nag-worry yung iba na uh, yun nga, yung ating uh, interest rate cuts madi siya. So, hindi siya matutoy. Kaya medyo ah uh, nagkakaroon ng malakas na pullback yung market ngayon. Pero around April, nagpo-pullback nga talaga yung, ano, yung PSE natin. Tapos nagre-recover naman siya May, June, July in preparation ulit para sa ghost month nga po natin. Okay. So anyway, ah uh, very bad yung uh, overall picture ng market. Pero sabi natin, yung mga trending stocks natin, ito yung mga panalo dito sa trades natin. So nanguna sa lista natin, bigla na buhay si, ano, si RCI natin. Nag-up siya ng 47, 49.68%. So, report to the principal office ulit itong si RCI natin. Meron siyang net foreign buy na 27K. So, mga locals. Dito na napunta yung mga traders natin. Tapos si MRC. So, another uh, green day sa kanya. Meron siyang 4.38%. Uh, 142K net foreign buy. So, yung catalyst pa rin naman natin from the past few days is uh, 31% ng stake niya sa Rappler is uh, bibili siya. Ayan. So, yan po yung pinakagawin sa kanya. Tapos plus, hindi pa rin tapos yung ano niya. No? So, yung rally niya, tuloy pa rin. Meron siyang 2.91%. Siguro, 97, 98 na yung RSI nito. Meron siyang 2.91% again, ulit. Tapos, binubuo uh, binubomba talaga siya ng, ano, eh, ng volume. Meron siya ulit 14.43 million na net foreign buy. Okay? So, another uh, puro pitik yung mga stocks nito ah. Another uh, stocks na maganda yung galaw is uh, Prim. nag po siya ng 7.49%. Tapos si CHP. Tama ba to? Boy, ulit si CHP natin ah. Meron siyang 8.67%. Hindi ko napansin ko. May trade ba to? Ayan. So anyway, uh, green siya. 8.67%. And then, meron siyang 526K net foreign sales sa market and then si Macro Asia another uh, green stock so meron siya ulit oh pang lima na limang araw apat na araw na siya 0.59% and then meron siyang 2.51 million na net foreign buy sa markets natin ayan so inflation yung ano yung pinag-uusapan ngayon kaya medyo malakas yung drop ng ating market ayan bloody Friday's kung sabi nga natin doon tayo sa mga classic na stocks. Okay? So disclaimer guys, as usual, mga bago dito sa channel natin, yung ating uh, review is for education purposes lang po ito. So wag mong gag gagamitin to as a reason para mag-buy, mag-sell or hold ng stocks. Meron po kasing risk na involved sa market. So due diligence lang po ako ng stocks yung gusto mong bilhin. And then follow mo lang po ako dito sa ating Plumway Trader na YouTube channel. Subscribe ka lang para update ka dito sa mga reviews natin. So, very bad yung mga reviews natin during this time. Uh, join ka dito sa group natin kung gusto mo ng guide dito sa PSE Market. Or uh, kung nakasubscribe ka, check mo na lang po yung uh, daily uploaded videos, yung ating mga uh, company reviews, yung mga uh, ating sample trades, uh, indicators, technical analysis, yung ating uh, risk management, plus yung ating PSE stock market sa risk. At then follow mo din ako dito sa ibang social media, dito sa crypto ko to para sa mga play to games natin. So, nagsa sideways ulit si crypto nasa 67k. Si Bitcoin natin sa social media. Follow mo pa ako dito sa ating Palawit Trader na Facebook account para updated ka sa mga posts or dito sa Facebook page natin. So, double check mo na lang po yan. Tapos, yung ating websites dito sa Budagipik. Ayan, so local market dito sa US at saka dito sa crypto. Money earners, yung mga side naman natin, sharing lang naman. So double check na po yan. So tingnan natin yung index natin. Hindi ko pa nakita yung ano eh, ni Philippine Stock Exchange. Mga post lang itong ano, nakikita ko dito. So actually blood din yung eh, yung Asian markets natin mamaya. Silipin natin siya. Ayan, wala pang summary. Medyo maaga itong ano eh, uh, start ko ng review. So ito yung pinaka siguro breaking news natin. So lumabas kanina umaga to, yung inflation natin is 3.7%. So mas mataas siya ng konti sa February na inflation which is 3.4%. Within naman siya sa Bangko Sentral ng Pilipinas expectation 3.4 to 4.2%. Pero ang ibig sabihin kasi nito since hindi siya mababa doon sa February na inflation natin is magiging mataas pa rin yung interest rate. So takot pa 'rin yung mga ano yung mga traders natin na mag-bet doon sa ibang stocks natin kasi yung borrowing cost nila is mataas so 6 627% yung, yung yung ating uh, interest rate sa mga banks di ba so mataas siya so yan yung nakikita ko na ano personally nakita ko na reason kaya medyo malalakas yung pullbacks natin kasi nangyari lang naman siya bago lumabas yung inflation data natin so ito din yung galawan kagabi dito sa US market, malakas din po yung pullbacks. So nag-pullback si Nasdaq, negative 1.4%. Si Dow Jones, negative 1.36%. And then si S&P natin, negative 1.23%. Tapos yung representative natin sa US, laglag -lag na laglag -lag din siya, negative 2.09%. So buti na lang pala, yung drop natin for today is uh, nasa more than 2% lang siya. Ah rather uh, more than 1% lang siya kasi yung US market natin is more than uh, 2%. Okay? So <laughs> hindi lang tayo sa ano sa Philippine market, ah uh, global market din po. So nag drop din siya. So ito yung mga news natin sa iba si Mrs. G inaugurates a new distribution center in Santa Rosa, Laguna. Uh, Manila Water ni drop din pala siya 2.91%. Manila Water ramps up activation of deep wells in its franchise area to ensure stable water supply during the dry season. Robinson, yung mga properties natin medyo malakas yung ano yung drop uh, board authorized black sale of 8.5 billion worth of RCR shares at 4.92 pesos per share so 5.2% discount to the market hindi ko alam kung yung reason kasi bigla nag ano eh, bigla ding nag drop yung ano yung price ni Robinson eh meron ako, meron ako Robinson na hawak kaya ramdam natin yung kanyang drop for uh, today's trading natin grabe yung drop ng mga uh, property stocks go may sa Robinson land sells 8.5 billion shares in RCR so yun nga po so nag-raise siya ng capital uh, raising RCR public ownership to about 50% uh, MRC. So, up ulit tayo ng uh, 0.59, di ba, sa closing. So, or rather 4.38%. Mali ba yung nakopya ko? Ah, tama, 4.38%. Si MAC pala. Yung sinasabing 0.59%. So, MRC allied to acquire 31.2% stake in Rappler Holdings as part of efforts to expand into into the fast-growing local digital online platform industry. So, by-bank corporation, uh, post net income of 2.3 billion. Ito yung mga binili. So, foreign funds bought. Uh, BDO, Metro Bank, Security Bank, SLF, AGI, LPG, ARITS, CLI, Robinson, uh, Globetel, Converge, PLC Bloom at saka C Plus. Ayan, so balik tayo sa ano, 6,700 after mag-break yung 6,800 na support nga natin kahapon. So negative 1.2%. Grabe oh. So ano yan, uh, three red horse. <laughs> red horses ba? Diba? So three green horse pag pataas pero pag pababa. So anong tawag dyan? So 6,745. Laglag po yung mga stocks. So MRC said its board directors approved the acquisition of Bitanga Families 31.2% stake in Raptor. Ayan. So yan po yung catalyst ni MRC natin bakit siya umakyat pa rin. As of now, so property is nag-drop siya ng laki. Oh, 2.24%. Okay. So nag-bounce siya. Ano? MRC negative dito pero yung closing natin is 5%. So medyo late tong ano. Uh, or ito yung mga nauna na nangyari. Kasi laglaga lahat ng ano eh. Sina Ali, Robinson, SMPH, medyo malalaki po yung mga drop. Yung gold prices natin sa global markets mataas siya kasi yung mga stocks yung mga stocks naman laglag naman yung ano yung kanila mga uh, prices. uh, Wilcon drop ulit yata to. Negative 2.98% kanina. So despite higher net sales and other income gross post, net income was adversely affected by the increase in operating expenses okay so philippine inflation seem to breach target rate cuts may be deferred ayan so ito yung ito yung parang bad news natin no so mga rate cuts so ibig sabihin la, tataas ang ano value ng uh, us dollar na naman natin kasi yung local markets natin is uh, mataas yung interest rates so gains on a red friday ewan ko sa closing lang uh, ict video monday at saka CSCC. Si pero yung values niya hindi rin naman maganda kasi 1%. Tig 1% lang. So, na-dominate tayo ng mga uh, mapula. Ayan, puro Robinson yung post ko dito. Sold 8.5 billion worth of shares in real estate investment trust. Meron pa ba tayong makikita ang news dito kasi medyo maaga nga po tong, ano tong post natin. So, Nikkei tumbles as much as 2.5%. So, marami nga din po sa Asian markets. Laglag din siya. Bilyonaryo. Wala tayong ibang news dito, no? for mga videos na lang yung nakikita natin dito. Okay, so yun lang. So, very bad yung nangyari sa ano sa mga stocks natin. Medyo trap tayo sa ano ha, sa galaw na market kasi for days, three days na ano eh, Uh, bearish engulfing candle yung ano, mga galawan naman natin sa kaya. Ewan ko kung opportunity, pero most likely opportunity kasi yung mga big caps natin is mahina yung kanilang galawan. Pero yung mga earnings naman nila is Uh, okay naman sila. Okay. So yung ating uh, Patreon guys, as usual, mayos nang sumali sa group. So open po siya, o, medyo may during this time. Tama tama, sali ka lang po dito sa Patreon channel man natin. Okay? So tingin tayo dito sa global markets for for days nga. So grabe yung laglag ng ano mga ports natin during this time. Okay, broken yung ano ha, yung 6,800. So ito yung worry natin sa kanya kapon kasi nga wala tayong foreigner support. So another sell off dito sa foreigners natin 521.32 million net foreign sell so naubos na hopefully hindi niya kainin yung ano kasi yung net foreign buy natin nag-umpisa dito sa ano 6000 level until uh, mag magan siya mag -touch dito sa 7000 level so palabas palabas lahat ng mga na-record nare natin dito sa market natin so not not a good sign in the short term kasi ang pinapakita na ang pinaka next support is 6600 malapit ito sa MA 100 ng index natin. So tanggalin ko muna to kasi yung mga candles kasi natin mga bearish uh bearish engulfing so hindi pa natin alam kung eto na nga pinaka bottom natin lalo na medyo solid na red yung candle natin. Pero medyo anong set na rin siguro to no? Uh overdue sa counting bounce kasi yung drop na yan. So umabot siya ng ilang percent na rin to. Malaki na rin, no? umabot siya ng 4% na diridiretso nag-drop yung market natin. So ibig sabihin niyan, awan ko lang kung pasin nyo, 4% na drop sa PSE, individual stocks natin, meron na mga bumagsak yan ng 8%. 10%. So, ganun yung impact ng, ano, ng uh, laglagan dito sa major indices natin. So negative 1.2% and then 6,000, balik tayo dito sa ilalim, 6,745.46. So ayun nga, nabasag yung, ano, yung RSI 50. Okay, ang dami natin laglang na stocks na naman. Tapos yung RSI natin, yung indicator niya is pababa. Yung RSI, ah, uh, MACD, pababa din po yung kanyang galawan naman. Okay? So very bad premonition. And then sabi natin, yung nararamdaman natin na pullback ngayon is pares na pares dito. Nung no, nagpick tayo, tapos dito, pares din siya. And then pares din dito. Ayan. So consequently, kapag meron siya malakas na drop, meron siyang konting bounce. So after the bounce natin, malalaman ko talagang uh, diretsyong pullback na siya. Kasi ito, nag-drop siya. Nag-drop siya tapos nag-bounce. Nag-drop pa rin. Pero sumakay ulit sa MA9. Ito, uh, nag-drop siya pero nauntog na sa MA9. Hanggang sa magdiretso na yung drop, drop natin. Ngayon, nag-drop tayo. So, kailangan natin ng retest, uh, rebound. Tapos, ano ba yan? Didiretso ulit ba tayo na babalik dito sa bandang ilalim natin? So, most likely ganun mangyari sa kanya kapag wala pa rin tayong net foreign buy. Kaya bantayin natin kung ano po yung uh, sentiment ng foreigners dito sa market. So, yun nga ang uh, tinitingnan natin na uh, support is dito sa MA100 uh, which is around 6,600 naman. Hopefully, may bounce naman by next week yung markets natin. Overdue sa bounce kasi ang daming laglagan, especially sa properties kasi sila po yung mga uh, humila sa galaw ng na market natin yan. So, Ali, ayan o, laki ng drop. Negative 4.97% si Jalbi negative 1.12 lang. SMPH, so properties yung ano, 3.16. Um, uh, sino pa? AC, minus 2%. 2.60. ba yun? Uh, 2.36. Si Aboytes, grabe din drop ni Aboytes. sa Diretso din siya. Oh. Uh, minus 3.9%. Tapos si, ayan. Ay, pala to. Si Bloom, negative 1.08%. Pero property, si Robinson, tinamaan din siya. Oh. Grabe, kinaya niya mga gains natin. Negative uh, 3.95%. So sa big caps, ang winner is ICT. Matatag si ICT, oh. 1.56%. BDO, 0.85%. And then SCC. So hindi na siya gumagalaw na. XD na natin by next week. Uh, sino pa? Wala na, no? Laglagan na lahat dito sa sa big cups natin. Okay? So, dito naman sa winners is RCI. Siyempre, pinaka-winner natin. Grabe yung ano nyo. So, sinundan niya talaga yung ano ha. Yung Fibonacci niya dito sa 0.618. Mamaya, silipin natin to. Number one pala dito sa, ano, sa pick list natin. Um, sino pa? Gio. Nag-siso din to. No? Nag-drop kanina. Tapos, uh, naka-recover siya. So, 10%. CHP. Buhay ulit. 8.67. Uh, Pili-pili yung mga stocks natin na gumagalaw. Ha. Si Prim, 7, ang ganda ni Prim. Oh. 7.48, uh, MRC, 4.38. Ayan, sila na lang yung ano, makyat. PAL, ayan, buhay si PAL. Ayun, buhay na buhay si PAL. Oh. So parang macro Asia din yung galaw nito ah 3.36 si plus 2.91 sila 2.5 Ionix nagbounce na rin siya kailangan red pa rin. 1.85%, uh, balay 1.32. Okay. So dito sa losers natin, ang una yung mga big caps natin. Oh, Tugs, minus 7.35, si Ellie minus 6. Pullback si Ellie. Ali, minus 4.97, si Aba. Si Aba naman ang ano, pinatamaan ngayon. Minus 4%, Robison minus 3.95, SLI, minus 3.8%. Uh, all D, minus 3.38. RCR, ilo pa to? Minus 3.47. And then si Annie is minus 3.23%. Okay? So medyo nasa red side tayo ng, ano, ng mga stocks natin yan. Ayan, so yun po yung nangyari. Uh, overall picture dito sa market. So silip tayo muna sa global market. Medyo malakas nga po yung drop dito. Kahit dito sa ano, sa global markets natin. Nasdaq, uh, minus 1.4 nga kapon. Pero ngayon parang may bounce siya ng konti. So, ang nangyayari naman sa kanila, at the start of trading nila, okay siya. So, bago mag, uh, after ng second half nila, nalalaglag yung, ano, yung mga stocks nila. So, Nasdaq futures 0.32, Dow futures 0.13, S&P 0.26%. So parang okay siya ulit ha. Pero dito sa European markets, ayan, laglagan din po. Ayan, no? So, hindi lang sa Philippine markets, global, globally din siya. European markets, lakas din yung drop. Dito sa bandang Asia, ang nangyari dito, laglag -lag din lahat. Ayan. So, may nakikita tayo ng berde pero konti lang yan. Eh. Mas mataas pa rin yung mga drop. Oh. Minus 1.86 sa Japan. Dito sa Hong Kong, nagsubside na siya. No? Pero from the past few days, malalakas din yung drop dito sa ano, sa bandang China na markets natin. Okay? So dito sa bandang crypto nangyari, wala pa yung halving, no? Hindi pa nangyari, no? Wala pa tayong nakita na major nyo sa halving eh. Ayan, so nagsteady lang si Bitcoin dito sa 66k. Ethereum is 3.2 and BNB is 576. Pero parang laglag din, no? Pag tinignan mo yung chart nila, mapula din. Ayan, so Okay, lahat na, lahat na ng ano, lahat ng uh, assets natin na merong risk is uh, po sila. Okay. So uh, isang quick review dito sa mga high flyers. So RCI, congrats ulit. Out of the blue, no. So grabe yung mga stocks na to. Lumilipad talaga yung price action niya. So si RCI uh, nag-umpisa siya mga 10 AM tapos sa uh, niya. 25% kaagad siya ng alas 11 o 1 hour lang. Nag-16, tapos 32, and then sinagad na dito sa ceiling natin. Ayan, congrats dun sa mga ano, malakas yung loob niya na mag-take mag ng risk during this time. Ayan, laki ng kandila. So, 49.68%, laki ng volume. Oh. 73.29 million, uh, net foreign buy siya. Panalo siya, no? si uh, Mr. Leandro Libiste natin, di ba? So, 70% na up yung kanyang portfolio. At, meron siyang, wala lang foreigners, 27K lang yung foreigners natin. So, wala tayong news sa kanya. So, follow-up lang siguro to nung rally niya dito after magkaroon niya siya ng bounce uh, dito sa Fibonacci RSI, uh, rather Fibonacci 61.8. So, sakto yung bounce niya dito. Ano? Ito talaga pinaka-support niya. And then sumakay so na lang siya dito sa ano, MA20. Kala nga natin, di ba, from the past reviews, may pullback pa tao kasi puro ano siya eh. Puro pinipilit niya na paangatin, pero nagpo-pullback siya. So kanina, wala na, si wala na kasi iba mapuntahan na stock, di ba? So dito na, nabuhos yung, ano, yung sentiment ng uh, markets natin. So based sa Fibonacci, lakas ng galaw eh. So ang titingnan ulit natin is dito sa bandang taas. Syempre kasi nandito na siya nakabalik na siya. So ano, tutulak ba niya ulit o profit taking muna. So ang pinaka-support niya is dito, 1.87. So mataas 'yung range natin kasi uh, volatile nga po tong stock natin na si RCI naman natin. Ayun, eh, congrats dun sa mga nag-take ng risk. Na uh, very high risk pero high re high reward naman yung binigay nitong si RCI natin. Okay? Next, uh, MRC. So, meron pang follow-up. Nag-pullback siya kanina ng konti. Dito sa, malaki din yung drop niyo. Oh. Halos, halos 10% din yung pullback. So, nag-retest siya dito na. No, saan ko ba nilagay yung support natin nung kahapon? Diti at sa 1.19. Pero, ang retest niya is 1.26. At din ngayon, nag-perform siya ng consolidation dito. So, parang dito siya nagkakaroon ng uh, galawan. So naglalaban yung range natin ito kasi last time ito yung range natin from 1.26 to 1.5. So lagay ko na lang muna 1.5 yung pinaka-support uh rather pinaka-resistance. Tapos yung indicator natin medyo ano naman ito eh. So subjective na ito kasi. Ah, eh. uh, hindi siya ano, hindi siya sa cloud ng technicals. So meron siyang catalyst kasi. So 4.38% and then meron siyang 142.22k net foreign buy. Okay? So kung dito ka naka nakapondo sa mga trading uh, stocks natin, grabe yung ano, yung galaw niya. Next, uh, plus, ayan, so pagod na yata si plus natin. Uh, medyo pinitik pa rin pala siya kanina, oh. mabot siya ng another 7%. Pero nag-close siya is So, maganda sa kanya, meron pa rin siya net foreign buy, 14.43 million tapos grabe sa dami ng ano, green candles yung yung galaw natin. So, et kung ito yung pinapakita niya, galing to yung trend channel natin sa kanya. Ayan. So, hopefully hindi bad sign yung ano kasi profit taking to, di ba? winner siya siya na mag 7% pero nag pull back ng konte pero green pa rin naman yung close niya kaya may laban pa rin siya for next week yun nga lang yung RSI talaga natin sagat sagarad na so halos 96% na yung ano pinaka RSI ni plus so yun na lang po yung trend na lang po itingnan natin uh, kung yan yung uh, pinaka sinusundan niya which is parang yan naman so initial na resistance is doon sa peak natin kanina 14.1% kapon wala tayong niligay na resistance kasi nga Uh, all time high yung ano yung chart natin dito kay plus ayan so yung mga indicators natin is ano na rin yan uh, sentimental siya so kasi wala na siya sa ano technical technical range na na galawan so alam lang natin is very bullish siya dahil sa nasa peak side yung mga galawan natin okay next so si Prim eto medyo nakatago din yung galaw niya from the past few days and then uh, bring out na siya today So, nagko-console lang siya eh noong nakarang araw. Pero meron na pala siyang ano, mga breakout dito based sa price action niya. Hindi, hindi ko napansin to si, ano, si Prim. Nakatutok ako dun sa eh. money. Bumabagsak na big caps na stocks natin. Ayan, so support is 3.39 uh, previously. So, nag-breakout siya. So, iakit natin siya. Ang support natin is dito sa 3.82 and then on the way siya sa 52 week sign niya dito sa around 4.3 o 4.27. Wala na ba sa kaliwa? All time high mga all time high din yata tong si ano ha? si Prime Media Holdings natin. Kung trend channel ito yung pinaka-chart na rin sa kanya. Meron siyang konting untog. Ayan. Pero on the way siya dito sa 4.27. Especially, yung closing natin sa kanya is medyo malakas din po yung volume niya. 75 million din siya. Oh. So, 7.49% up siya and meron siyang wala no net foreign uh, buying is zero pero malaki malaki yung volume niya oh. so baka meron pa so hindi ako magtataka kung iaabot pa niya to na 4.3 sa current price niya na 4.02 kasi yung yung ano niya mabibreak niya eh tapos ang laki ng volume niya tapos uh, yung trading natin wala naman sa ibang stocks nandito lang sa mga trending stocks Catalyst, wala. Wala tayong nabasa na katalis dito kay Prim. Next, uh, another or iPlier itong mga stocks natin yung pinagagalawa. So, CHP is, ito, mas mataas, 8.67%, pero meron siyang 526k net foreign sell. Hindi pa rin lumalabas yung, ano, ah, yung, yung price natin dito, ah, pero re resist siya dito sa 2.2. Ayan, so yung per-resistance. Ganda niya, pag na-break yan. No? Oh. So, wala pa rin kasi yung, ano eh, si BMC, ano ba nangyari sa kanya? Okay, nagpo-pullback na siya. Gawa ng dividends. Wala pa rin yung final price po natin dito na ano, CHP. So, lagyan ko na lang muna resistance and then meron tayo trading channel from 1.87 to 2.21. Ayan, yung RSI medyo nag-bounce. Nag-bounce siya dito sa 50. RSI 50. Pero yung MACD medyo sabay delayed naman itong ano, MACD. Pag uh, another green day, gaganda na yung itsura ni, ano, ni uh, MAC deformation na rin. Ayan, so buhay pa rin. Buhay pa rin yung volume ng CHP. And then lastly, si Macro Asia. So, lakas ng, ng, pitik na ito. <laughs> meron siyang pullback kanina malakas. Oh. So, meron hanging man, no? Oh, 3%, 3% na, ano, na drop. So, medyo nahirapan siya ng konti dito sa 5.16. Kasi from the past 4 days, 25% naman na yung ginalaw ni macro Asia natin. So meron siyang 2.51 million net foreign buy and meron siyang 0.59% na gain for today's trading. Meron siyang pullback dito. So 4.87 yung tentative na gagamitin natin na support para kay macro Asia. Habang inantay siguro natin yung pagdating ng kanyang 2.5% na dividends naman. Okay. So, yun lang. Very quick review po dito sa mga stocks natin kasi majority is mapula nga po siya. And then, ang sentiment is nandito sa mga trending stocks natin. So, wala tayong magagawa doon sa mga hawak natin. Uh, Time ulit natin magbago, mag-shift yung direction ng market. Uh, pero most likely for the month of April, no first week, second week, kasi medyo may long holidays tayo, is uh, best case scenario lang natin is bounce and then stay tayo dito sa 6.8. Worst case scenario is pag meron tayong long holidays, 6,000. 600 kasi patuloy na um, nag exit yung mga foreign investors sa market. Ayan. So anyway, aralin na lang ulit natin yung mga stocks natin. Uh, medyo pangit yung iba pero babalik din naman. So antay lang ulit natin yung tamang sentiment ng mga stocks. So, yun lang muna yung ating review for this uh, week, uh, Friday. As usual, bago tayo close please don't forget to subscribe dito po sa ating Palabi Trader na YouTube channel. Diyan ka lang sa group. Kung gusto mo na guide, crypto ko to, Facebook account, Facebook page, Bodega Peak, Money Earners, Twitter, and Patreon, yung mga gusto ng guide sa trading sa Philippine Market, sa lila po ay sa Patreon channel naman natin. Okay? So, yun lang. Maraming salamat. Happy weekend spot.